Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Anesito. Taong 1972, Arayat, Pampanga. Itong mga panahong ito, nakatira sa gilid ng burol itong si Anesito. Malayo siya sa komunidad ng kanyang mga kababaryo, gawa ng natatangi ang kanyang trabaho. Lingid sa kaalaman ng karamihan, maraming koneksyon itong si Anesito sa iba't ibang bayan. Isa kasi siya sa mga naglililok ng peking bareta ng ginto, kung saan yon ang ginagamit ng kanyang mga amo bilang panloloko sa mga mayayamang tao. Ang ginagawang modus ng mga taong yon, kinukumbinsi muna ang kanilang mga biktima na nakakuha sila ng kayamanan bago ibenta ang bareta ng ginto sa murang halaga. Kapag naibenta na nila ang bareta, maglalaho na sila na parang bula. Ang parte noon ni Anesito sa kanilang trabaho, nasa humigit 1,000. Hindi naman siya nagrereklamo sa bayad ng kanyang serbisyo, gawa ng kung tutuusin, isa lamang siyang manlililok. Ang lahat ng kagamitan sa paggawa ng peking bareta ng ginto ay ibinibigay ng kanyang mga amo para hindi naman siya mahirapan kahit papaano. Kung titingnan sa malayong lugar ang bahay ni Anesito, masasabi mong kapuspalad ang nanananahan doon, pero kapag pinasok mo ang loob nito, doon mo masasabing halos kumpleto din ang kanyang mga gamit. Nag-uumapaw din ang mga nakaimbak niyang pagkain sa loob, indikasyon na kahit hindi siya magtrabaho ng ilang buwan, hindi siya makakaramdam ng kahit na anong hirap at pagtitiis pagdating sa aspeto ng pagkain. Sa edad niyang 46, wala pa siyang nabubuong pamilya. Hindi naman niya planong pumasok sa ganoong sistema, lalo pat alam niya sa kanyang sarili kung gaano kagulo ang sistemang kinalalagyan niya. Isang araw, habang naghihintay itong si Anesito ng kanyang nilulutong karne sa labas ng kanyang tahanan, nasipat niya ang 3 kataong naglalakad papalapit. Pagdating nito sa entradang pinto ng kanyang bakuran, agad naman niya yung pinapasok nang masipat niyang kasosyo ito ng kanilang negosyo. Oh, Richelio, magandang umaga. Alam ko, pag bumibisita ka, paniguradong yan ay mabuting balita. Bungad na wika ni Anesito habang nakangisi. Nang marinig naman yon ng panauhing kanyang kausap, ngumisi lang naman ito, sabay sagot ng, "Alam mo naman pala Anesito, may trabaho tayo. Pero ngayon, medyo bultuhan to. May nahanap ng biktima ang ating amo. 5 bareta ng gintong pinapatrabaho sa'yo. Sabi niya gawin mo to sa loob ng 2 linggo. Ano, kaya mo ba?" Matapos nitong makapagsalita, agad namang kinuha ni Anesito ang dala nitong mga tanso, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, inilahad niya sa kanyang kaibigan na masyado ng malaking palugit ang 2 linggo. Inabisuhan niya din yung huwag mag-alala sa kanyang trabaho, gawa ng hindi pa man sumasapit ang araw na nakatakda, magagawa na niya yung maibigay. Nang magkasundo na silang 2, nagpasya silang kumain muna ng niluluto niya. Napansin kasi ni Richelio na nilagang hinog na saba ang kanyang niluluto, kaya na may hindi na nito napigilang humingi. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpaalam na sa kanya ang 3. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung sinamahan. Habang dahan-dahan silang naglalakad papalabas ng kanyang bakuran, merong binanggit ito sa kanya ukol sa kung sino ang mabibiktima nila ng peking bareta ng ginto. Inilahad ni Richelio sa kanya, hindi ordinaryo ang mga nilalang nabibili nito. May kutob din siyang hindi yun mga ordinaryong tao, sa kadahilan ng kakaiba ang pakiramdam niya sa mga ito noong minsan na silang magkatagpo. Dagdag pa nito na kahit ang kanilang amo,
nagkabilin-bilinan sa kanya na huwag ipamadali kay Anisito ang trabaho. Napakadelikadong sumabit sila sa kasunduang yon, lalo pat peligroso ang mga taong kanilang katransaksyon. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, maigi naman niya yung tinandaan. Sa isip-isip niya, magiging maayos naman ang lahat, gawa ng ni minsan hindi pa siya pumalya. Maya-maya pa, nang umalis na ang mga kaibigan niya, agad naman siyang pumasok para tingnan ang mga dala nitong tanso. Hanggang sa kahuli-hulihang detalye ng bagay na yon ay kanyang siniyasat at pinag-aralan ng husto para naman kahit papaano hindi malagay sa alanganin ang kanilang grupo. Pakiramdam noon ni Anisito na kapag pumalya siya noong mga oras na yon, maaaring maging siya ay madamay sa kaguluhan. Sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang pinagkaabalahan kundi ang paglililok ng peking ginto. Umaraw man o gabi, patuloy siyang nagtatrabaho alinsunod sa pinagkasunduan nila at ng kanyang amo. Lumipas ang 1.5 linggo na isakatuparan na nga ni Anisito ang kanyang proyekto. Pagsilay niyang kahalintulad na ng ginto ang kanyang nabuo, dali-dali naman niya yung binalot sa puting tela. Nakagawian na nila ang bagay na yon sa kadahilan ng karamihan sa mga aitang gumagawa ng ganoong estilo ay karaniwan ding ibinabalot sa puting tela. Animoy naging indikasyon na yun sa kanila na isang gintong nahukay ang daladala ng mga ito. Sa pagdating ni Rechelio sa kanyang tahanan, agad naman itong kinuha ang bareta ng gintong kanyang nilikha. Noon ding araw na yon, lumuwas ito patungong Maynila upang ibigay sa kanilang amo ang gawa ni Anisito. Anisito, bigyan mo ako ng mga 1 linggo para makumpleto ang paunang bayad sa'yo. Sa ngayon, heto muna ang 500. Pagkasyahin mo na muna yan habang wala pang bayad para sa gawa mo. Wika ni Rechelio. Nang marinig naman ito ni Anisito, hindi na siya nagdalawang isip pang kunin ang salaping iniabot nito. Matapos nilang mapagkasunduan ang kabayaran para sa kanyang gawa, agad namang umalis ang mga ito para makaluwas na ng Maynila. Habang pinagmamasda ni Anisito ang pag-alis ng mga kaibigan niya, wala siyang kaide-ideya sa mga panganib na malapit nang mangyari. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang ordinaryong buhay. Kampante naman siyang nanirahan sa kanyang tahanan, lalo pat sa kanilang lugar wala naman siyang kaaway o nakaalitan. Akala ni Anisito magtutuloy-tuloy na ang kanyang hanap buhay pero nang makabalik na si Rechelio, doon niya dahan-dahang napagtanto na merong nangyayaring kakaiba. Nang masipat niya kasi itong naglalakad papalapit sa bahay niya, nasipat niyang hindi lang 2 ang kasama nito, bagkus ay 5. Kitang-kita din niya ang pagmumukha ng kaibigan niya na para bang merong banta sa sarili nitong buhay. Sa paglapit ng mga ito sa kanyang tahanan, doon niya nasipat ng malapitan kung gaano kabangis ang mga taong kasama nito. Hindi niya alam pero pakiramdam niya mamamatay tao ang mga nilalang na yon. Bagaman may kaba na siya sa kanyang dibdib, pinilit niya pa ring mag-akto ng normal upang hindi maghinala sa kanya ang mga kasama ng kaibigan niya. Nang makakuha na ng lakas ng loob itong si Anestiso para magsalita, bigla naman siyang nagwika sa mga ito ng, Oy, Rechelio! Sino yung mga kasama mo? Bagong kaibigan ba? Subalit, nang marinig ni Rechelio ang kanyang sinabi, ramdam na ramdam niya ang panginginig ng boses nito. Panay din ang pag-ikot ng paningin nito sa paligid habang sumasagot sa kanya ng, Oo, mga kaibigan nga natin sila, Anisito. Pwede ba kaming pumasok sa bahay mo? Matapos nitong makapagwika, agad naman niya yung pinasok ng walang pagdadalawang isip. Habang binabagtas nila ang daan papaloob,
Panay naman ang pagmasid ni Anesito sa kahit na anong senyas na gagawin ni Richelio. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, nasipat niyang hinawakan ng kaibigan niya ng isa sa mga kasama nito sa balikat ng napakahigpit. Dahil sa ginawa nito, bahagya naman silang napatigil habang nananatiling walang imik. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, narinig niyang magwika ang nilalang ngayon ng, "Ito ba ang gumagawa ng mga bare-baretang ginto?" Dahil sa sinabi nito, halos hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Bago pa man siya noon makapasok sa loob ng kanyang tahanan, nagawa na siyang mahawakan ng mga kasama nitong nilalang na siyang naging sanhi upang hindi na niya magawa pang makapiglas. Kahit anong lakas ang ipinakita noon ni Anesito, tila bang naging imposible para sa kanya ang makapumiglas sa mga nilalang na yon. Bukod kasi sa mga malabakal nitong kamay, ramdam na ramdam din niya na hindi siya uubra roon kung pagbabasehan lamang ang pisikal na kakayahan. Lumipas pa ang ilang minuto, binalot na ng pagkabahala at takot ang kanyang katawan. Panay na din ang kanyang pag-iyak noon, makatakas lamang sa mga kamay ng nilalang na yon. Sa pagpasok nila sa loob ng kanyang pamamahay, nasisipat niya si Richeliong nakalapat ang ulo sa mesang pinagkakainan niya habang pahikbing umiiyak. Wala na din itong ganang magpumiglas pa sa mga nilalang na animoy alam na nito ang masamang mangyayari sa kanila. Habang pinagmamasdan niya ang mga nangyayari sa paligid, wala naman siyang nagawa kundi manatiling walang imik. Sa pag-upo ng matandang lalaki sa kanyang harapan, nakangisi naman yung tumitig sa kanya habang dahan-dahang namumula ang mga mata nito. Pagharap ng kanilang mga muka, halos mapausog naman ang kanyang sikmura dahil sa sangsang ng bunganga ng matandang yon. Ang ginawa niya, pinilit niyang pabagalin ang kanyang paghinga upang maiwasan niya lamang na maamoy ang animoy patay na nitong bunganga. "Tatanungin kita ulit, iho. Ikaw ba ang gumagawa ng mga pekeng ginto? Napakalaking kasalanan ang ginagawa mong yan. Nagkataon lang sa panloloko nyo, kami pa ang nadali ninyo. Sabihin mo, ano ang gagawin ko sa mga manlolokong katulad mo?" Tanong ng matanda sa kanya habang pilit itinataas ang kanyang muka. Dahil sa sinabi nito, pinilit namang sumagot ni Anesito para naman magawa nitong marinig ang kanyang panig kahit papaano. Upang hindi mapansin ng matanda ang labis niyang pandidiri sa hininga nito, minabuti niyang mag-ipon muna ng hangin sa kanyang katawan bago sumagot doon ng, "Wala akong pagpipilian. Ito ang buhay ko. Ito na din ang nakasanayan kong trabaho. Pasensya na ho kayo kung nabiktima namin kayo. Pero sana, inyo hong maisip na kung walang nagpapasahod sa katulad ko, hindi ho ko tatangkilik sa ganitong trabaho. Sadyang wala lang ho kong pagpipilian kaya ako napasok rito." Nang marinig naman ito ng matanda, bigla nitong sinenyasan ang isa nitong kasama na parabang ipinapapatay na nito si Richelio sa harapan nila. Walang sabi-sabi, agad namang dinarag si Richelio ng isang matabang lalaki sa mesa at kasabay nito ang harap-harapan nitong pagsaksak sa ulo ng kaibigan niya na kasalukuyang nakatitig sa kanya. Sa bawat pagbao ng talim ng kutsilyo sa noo nito, kitang-kita niya ang pagdilat ng mga mata nito na parabang hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang hininga, pinipilit nitong lumaban. Maya-maya pa, nang tuluyan ng mamatay ang kanyang kaibigan, wala naman siyang nagawa kundi ang mapasigaw habang patuloy na umiiyak. Sinubukan niya din noong magpumiglas kahit papaano pero hindi siya pinahintulutan ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, nasipat niya ang lalaking pumatay sa kanyang kaibigan na dahan-dahan yung pinupugutan ng ulo. Hiniwa din ito ang dibdib ni Richelio at walang pandidiring kinain sa kanyang harapan. Dahil sa pangyayaring yon,
Doon niya tuluyang napagtanto na maaaring mga aswang ang kanilang naloko. Sa pagsilay ng matanda sa kanyang nanlulumong pagmumuka, seryoso naman yung tumitig sa kanya habang nagsasabi ng, Alam mo na siguro kung saang uri kami nabibilang. Alam mo, iho, sa grupo mo ikaw na lamang ang natitirang buhay. Yung amo mong nasa Maynila, noong nakaraang araw pang namatay. Yang kaibigan mong yan, papatayin na sana namin yan pero ninais naming buhayin muna siya para magawa naming matunto ng kinaroroonan mo. Dahil sa iyo nang galing ang kabuuan ng kasalanang ito, ikaw ang magdadala ng pinakamabigat na parusa. Matapos nitong mailahad ang kanilang pakay kay Anesito, agad namang ibinagsak ng kasama ng matanda sa harapan nila ang isang batong malapad. Pagsilay nila sa bagay na yon, agad namang inilapat doon ng matanda ang kanyang kamay habang nananatiling walang imik. Sa pagkuha ng kasama nito ng sundang na kanyang ginagamit sa pagbubungkal ng lupa, doon niya napag-alaman ang maitim nitong binabalak sa kanya. Nang mapagtanto ni Anesito na puputulin ng mga ito ang kanyang kamay, walang patid naman ang pagpupumiglas na kanyang ginawa. Panay na din ang kanyang pagsigaw sa pagbabakasakaling merong makakarinig sa paghingi niya ng tulong. Subalit kahit anong gawin niya noong mga oras na yon, tila bang bigo pa rin siyang makapukaw ng atensyon ng ibang taong nadadapo malapit sa kanyang tahanan. Makalipas pa ang ilang minuto, wala na nga siyang nagawa ng bigla na nitong tadtarin ang kanyang mga daliri. Akala niya yun lang ang puputulin pero matapos itong gawin ng nilalang, walang pagdadalawang isip nitong ipinagpatuloy ang kanyang pagtadtad patungo sa kabuuang kamay ni Anesito. Habang pinagmamasdan niya ang ginagawa ng nilalang na yon, ramdam na ramdam niya ang pagdilim ng kanyang paningin. Hindi naman siya noon nakakaramdam ng labis na sakit sa kanyang mga kamay, gawa ng bago pa lamang ang kanyang pinsala na natamo. Bagaman pinanghihinaan na ng loob noon si Anesito, pinilit niya pa rin ang kanyang sarili na lumaban. Ang ginawa niya, matyaga siyang naghintay ng pagkakataon para lumuwag ang pagkakahawak sa kanya ng matanda bago siya tuluyang magpumiglas gamit-gamit ang buo niyang lakas. Pagramdam ni Anesito na lumuwag na nga ang pagkakahawak nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung tinulak sabay mabilisang kumaripas ng takbo papalabas ng kanyang bahay. Kahit walang patid pa noon ang pagtulo ng kanyang dugo, nagpasya siyang tumungo sa baryo habang patuloy na humihingi ng tulong. Dahil sa pangyayaring yon, nakapagtatakang hindi naman siya sinundan ng mga nilalang. Nang masipat niyang wala noong nakasunod sa kanya, dali-dali naman siyang lumapit sa kilalang albularyo sa baryo nila. Inaasahan niyang yun lang ang makakatulong sa kanyang kinakaharap na problema, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na mga aswang ang pumatay sa kaibigan niya at pumutol sa kanyang kamay. Sa pagsapit ng gabi, habang nag-uusap sila ng albularyo, nakarinig sila ng pagtawag sa labas ng bahay nito. Bagaman alam niyang hindi yun makakapasok dahil sa dami ng pangontrang nakabaon sa paligid, hindi pa rin niya maiwasang mabahala, lalo pat hindi rin mga ordinaryo ang naghahangad na tumapos sa kanyang buhay. Makalipas lamang ang ilang minutong paulit-ulit itong naririnig ng matanda, nagpasya na yung lumabas ng kanyang bahay, bitbit ang isang patpat na yari sa kahoy ng nara. Hindi ordinaryo ang patpat na yon, gawa ng napakarami nitong buntot paging nakapulupot. Bago tuluyang makalabas ang matanda, kabilin-bilinan nito sa kanya na huwag hayaang masilayan siya ng mga nilalang sa pangalawang pagkakataon. Naniniwala kasi ito na maaaring maimpluwensyahan na siya ng mga nilalang na yon sa pamamagitan ng pag-utos sa kanyang isipan. Matapos itong mailahad ng matanda, agad naman itong sinarado ang pinto na para bang hindi man lang nakakaramdam ng pagkabahala sa mga nilalang na kanyang kakalabanin.
Nang si Anesito na lamang ang naiwan sa loob ng tahanan nito, pinilit niyang gumawa ng paraan para makasilay sa mga kaganapang kasalukuyang nangyayari sa labas ng bahay ng albularyo. Hindi naman naging mahirap para sa kanya na humanap ng siwang, lalo pat napakaliwanag noon ng buwan. Sa pagsilay niya sa labas ng bahay ng matanda, bumungad ito sa kanyang kinakaharap ang mga aswang na humahabol sa kanya. Sa isang iglap, nasipat ni Anesito ang pagbabagong anyo ng mga ito at kasabay nito ang mabilisang pagsugod nito sa kinatatayuan ng matanda. Ilang ulit din nilang sinubukang kitila ng buhay ang albularyo, subalit sa hindi malamang dahilan, wala silang kakayahan para yon ay madakip o maundayan ng saksak sa katawan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, paisa-isa namang bumabagsak ang mga kasama ng mga aswang dahil sa pagtama ng patpat na gawa sa Nara na merong mga nakapulupot na buntot pagi. Maya-maya pa, nang medyo humupa ang tensyon sa paligid, narinig niyang nagwika ang albularyo sa mga nilalang ng, "Huwag na kayong makipagmatigasan pa. Sino man ang pumasok sa bahay kong ito at humingi ng tulong, ituturing ko itong hindi na iba sa akin. Paalala lang mga kaibigan, ito na ang huling babala ko sa inyo. Kapag sumuway pa kayo, walang matitira sa inyo." Nang marinig naman ng mga aswang ang sinabi ng matanda, umangi lang naman ang mga ito at nagpatuloy sa kanilang ginagawa. Pagramdam ng albularyo na wala sa isip ng mga ito ang umatras, kung kaya't napilitan na yung lumaban hanggang kamatayan. Dahil sa ginawa ng mga ito, doon na nagpasya ang albularyo na gamitin ang kanyang mutya. Pagdukot ng matanda sa kanyang punyal, mabilis naman yung naglaho sa paningin ng mga aswang at kasabay nito ang walang habas niya ditong pag-unday ng saksak. Matapos yung maisakatuparan ng albularyo, nasipat ito ng mga nilalang na muling lumitaw sa dati nitong kinatatayuan. Ngunit bago pa man sila makagalaw noong mga oras na yon, ramdam na nila ang mga pinsala sa kanilang mga katawan. Sinubukan pa nila noong tumayo at lumaban pero masyado nang malubha ang saksak na kanilang natamo mula sa punyal ng albularyo. Dahil sa pangyayaring yon, unti-unti namang bumabalik ang katahimikan sa paligid. Si Anesito naman kahit papaano, medyo napapanatag na, lalo pat nananalo na ang hiningian niya ng tulong. Pagsilay ng albularyo sa matandang aswang na pilit naghihikahos na tumayo mula sa kinalagpakan nito, kampante naman niya yung nilapitan, sabay tanong dito ng, "Kahit alam mo nang walang pag-asa, pipiliin mo pa rin bang lumaban? Nahihibang ka na. Mas mabuting tanggapin mo na ang iyong pagkatalo kaysa ipilit mo pa." Matapos nitong makapagsalita, walang pagdadalawang isip naman itong inundayan ng saksak sa dibdib ang naghihingalong matandang aswang. Sa muling pagbagsak nito sa lupa, wala na itong nagawa kundi ang mangisay habang hinihintay ang kanyang kamatayan. Lumipas pa ang ilang minuto, tuluyan na ngang nalipol ng albularyo ang kabuuan sa pangkat ng mga aswang na tumutugis sa kanya. Unti-unti na din niya noong naramdaman ang paghapdi ng kanyang kamay dahil sa pinsalang kanyang natamo. Sa paglipas ng mga araw, nagpasya si Anesito na pansamantala na munang manatili sa tahanan ng albularyo. Hindi naman tumutol sa pasya niya ang matanda, gawa ng nag-iisa lang din yun sa buhay. Habang nagpapagaling noon si Anesito, ibinigay niya sa matandang yon ang kabuuan ng kanyang ipon para naman kahit papaano hindi siya maging pabigat. Lumipas pa ang mga araw, linggo, buwan at taon. Nagpasya na ang matandang magsama na lamang silang dalawa dahil alam din itong mahihirapan ng mabuhay si Anesito ng mag-isa. Bukod kasi sa wala siyang magiging maayos na trabaho, limitado na din ang mga gawaing kanyang magagawa. Pero alam niyo ba na kahit gano'n na ang kalagayan nitong si Anesito,
gumagawa pa rin siya ng paraan para makauwi ng kanilang pangangailangan ng matanda. Nais niya pa sana noong bumalik sa dati niyang gawain pero hindi na yun maaari pa sa kadahilan ng paulit-ulit pa rin siyang binibisita ng mga alaala noong mga panahong may naloko silang mga aswang dahil sa ginagawa niyang pekeng bareta ng ginto. Okay, opinyon ko sa kwento. Sorry muna, baka kasi may nabanggit akong pangalan na Anestizo o Richelio kung ano man. Kasi medyo scramble yung mga salitaan dito tsaka mga letra-letra eh. So, pasensya na kayo kung medyo may mga pagkakamali ako. Ang masasabi ko lang sa kwento, karma yun eh. Bumalik yung karma kay Anestizo kasi nga, manloloko sila eh. Yung buong grupo nila, manloloko. Isipin ninyo, bibili kayo ng ginto na di nyo naman alam kung tunay o peke kasi siguro noong mga panahon na to wala pang gamit na malalaman mo kung peke yung isang bagay o hindi eh. Siguro sa mga damit o ibang bagay may ganun na pero sa ginto siguro wala pa. Tapos ginawa nilang advantage yun yung grupo ni Anestizo na gawin yung bagay na yun na manloko sila ng mga tao magbenta ng ginto sa kung magkano man yung totoong presyo ng ginto pero yung binibenta nila peke. Siguro sandamukal na mayayamang tao yung naloko nila. Kaya ang karma nila ito, kay Anestizo. Kala ko nga walang mangyayaring masama eh. Kasi kung walang mangyayaring masama parang mas papanig pa ako dun sa mga aswang na sana tinuluyan na lang to. Kasi nga manloloko eh. Alam naman nating lahat na sobrang pangit na manloko ng kapwa mo. Tsaka kapag nanloko ka ng kapwa mo, hindi man ngayon, hindi man sa susunod na araw, linggo, buwan, taon, darating at darating yung karma mo. So, nangyari kay Anestizo, wala siyang kamay. Ang hirap gumalaw nun. Baka di pa ito nakakapaghugas ng puwet eh. Baka yung matandang albularyo pa yung tumutulong para hugasan yung puwet niya eh. Kasi nga, wala nang kamay eh. Diba? Kahit sabihin mo na maliit na karma lang yun, eh habang buhay na dadalhin ni Anestizo yun. Kung ako kay Anestizo, sana nagbago ka na. Or natutunan mo na yung mga maling pagkakamali mo at sana pagsisihan mo yun. Yun lang yung masasabi ko para kay Anestizo. Match lang tong kwento na to. Wala akong papanigan. Aswang, Anestizo, wala. Match lang kayo. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.